welcome to Loidjim Vlogs. Kakatawag lang ng aking mahal na asawa. And inutusan niya akong pumunta ng post office ngayon. So, ayan, samahan niyo ako. Meron tayong kukuhaning parcel. Meron tayong item na dumating. Actually, hindi pala akin, sa kanya pala. So, in-order niya yun last time and ngayon lang dumating. Actually, kahapon pa niya iniintay pero ngayon dumating. So, ayun, samahan niyo ako. Kuhanin natin kung ano yung dumating ng parcel. Okay. A few moments later.